Narito ang mga tampok na balita dito sa Pampanga. Ang mahirap, ang may kaya, pero priority ko mahihirap para zero balance billing. Governor Nanay Pineda nanguna sa final inspection ng Pampanga Provincial Hospital, Clark. Para po sa akin, napakalaking tulong po nito na mapasama po at mapabilang sa training po na ito. Street food vendors ng Pampanga pinatatag ng kulinarya workshop. Mga kabale, nakilahok sa United Nations Development Program, SHIELD Workshop. Thank you very much for choosing the Philippines and Pampanga as your retirement place. Thank you very much. Foreign retirees na masyal at nakisaya sa kultura sa Pampanga. At galing at talino ng Kapampangan, tampok sa higanteng sisig sa Tagaytay. Lahat yan, tunghayan sa Balita Pampanga. Maya Payaldo, Pampanga. Magandang araw, Pilipinas. Ito ang Balita Pampanga. Naghahatid sa inyo ng mga napapanahong impormasyon at maiinit na balita. Balita Pampanga. Sa detalye ng ating mga balita, pinangunahan mismo ni Governor Lilian Nanay Pineda ang inspeksyon sa Pampanga Provincial Hospital sa Clark. Kumpleto, makabago at handang magserbisyo. Ito ang siniguro ni Pampanga Governor Lilian Nanay Pineda sa kanyang isinagawang inspeksyon sa bagong Pampanga Provincial Hospital sa loob ng Clark, Freeport, bilang bahagi ng paghahanda sa pagbubukas nito sa Mayo. Panglahatan, ang mahirap, ang may kaya, pero priority ko mahihirap para zero balance billing. Kasama ni Gov. Nanay sa ocular inspection ang kanyang asawang businessman na si Bong Pineda. Gayon din sina CDC President and CEO Agnes VST de Vanadera, Nanay Party List Representative Flora Beliatco at PhilHealth Region 3 Acting Vice President Maria Emily Roque. Ito ang resulta. World class para sa mga kamanggagawa natin. So, kaya sinasabi ko, pagpasok mo pa lang, taas noo. Kasi parang ramdam mo, you are being welcomed with dignity. Sumusuporta at nangangakong magtuloy-tuloy na pagsuporta dito sa hospital na ito. Dahil kapag nasuportahan namin ito, sigurado ang mga pasyente, ang miyembro ng PhilHealth ay maaalagaan at tuluyang makakatulong ang PhilHealth para sila gumaling. Nakiisa rin sina Bablacat City Mayor Jel Aquino, Vice Mayor June Castro at mga miyembro ng Sangguniang Panlunsod, dating Mayor Boking Morales at Ubao Councilor J. Victorino. Marami pong pasyente yung matutulungan, lalo po yung mga kasyudad namin sa Mabalacat. So, it's a very, very nice facility at state-of-the-art po at par po sa mga private hospitals po sa sobrang ganda. So, marami pong matutulungan, marami pong mapapagaritong hospital. Dumalo rin sa inspeksyon ang mga doktor at healthcare workers mula sa iba't ibang district hospitals sa Pampanga, kasama ang medical staff ng Pampanga Provincial Hospital Clark at mga department heads ng Kapitolyo. Tiniyak ng mga opisyal na handang magbigay ng dekalidad na serbisyong medikal sa mga Kapampangan ang bagong ospital. Matapos nilang inspeksyonin ang mga patient wards, diagnostic units at iba pang pasilidad at equipment upang masiguro ang maayos at epesyenteng operasyon nito. Para sa Balita Pampanga, Gerald Glotton. Ito naman, street food vendor sa Pampanga pinatatag sa pamamagitan ng kulinarya workshop ng Kapitolyo. Hindi lamang kaalaman sa pagluluto at pagnenegosyo ang nabuo sa isinagawang Street Food Tourism Culinaria Workshop, kundi pati isang matibay na samahan na may tuturing na parang pamilya. Para po sa akin, napakalaking tulong po nito na mapasama po at mapabilang sa training po na ito. At nag-enjoy po ako dahil naging family ko po ang mga kasama ko po dito sa training, sa seminar. Isinagawa ang 2-day workshop para sa mahigit kumulang 30 to 35 street food owners at vendors sa lalawigan sa pagtutulungan ng Department of Tourism Region 3 at ng Arts, Culture and Tourism Office of Pampanga
sa ilalim ng patuloy na suporta ng Pamalaang Panlalawigan bilang bahagi ng pagdiriwang ng Filipino Food Month at Manyaman Festival ngayong Abril. Kabilang sa mga paksang tinalakay ang food safety and handling, food budgeting and costing, at cooking demonstrations kung saan tampok ang mga paboritong street food tulad ng kwek-kwek, pansit, beef taco, empanada, bibingka at palamig. It's a two-day event that the modules are food safety, culinary heritage, especially we're in Pampanga right now, the topic is for culinaria, plus ita pong kaya katamong pinggang Pinoy, which is datang kailangan tamong nutrients, may discuss po karela, food budgeting, ang paputang importante rin na food safety, and ita pong how they resolve issues king karelang restaurants and their karelang stalls. Ita po kasing food safety, our goal actually is maging global standard tamo po ketang food safety para marakal pong makadatang din karela na maakit dang malinis tamo. Besides ketang manyaman tamong magluto, malinis tamong magbentang pamangan. Ita po yung goal na ng training ini, and hopefully other municipalities and provinces will also do this. Bukod sa mga bagong kaalaman, nagkaroon din ng pagkakataon ng mga vendor na makilala ang kapwa nila negosyante. Nakalaunan ay naging kaibigan at katuwang sa pag-unlad. Bilang patunay ng malasakit, nagkaloob ang ACTOP katuwang ang Pamalaang Panlalawigan ng tig 2,000 pesos cash subsidy, mga certificates at basic cooking kits para sa bawat vendor bilang dagdag suporta sa kanilang kabuhayan. Pero bista man balo ko dakal na ako ay tinjan kayong kusina, ining workshop ay ni mas lalo kong may biyasa. Mas lalo kayong ay tinjan, in food handling, in safety, at saka itang posting na rin. So ako po anjang wama na sabi ko na tinta na ngayon tinjan kayong kusina, mas may lawak at may feeling ko mas may galing kong bagya pauli ng workshop ay ni. Nay, Gov, DOT, dakal salamat. Sa huli, pinatunayan ng workshop na ang tagumpay sa negosyo ay hindi lamang nasusukat sa kita ng Pundasyon Pampanga sa humigit kumulang 72 retired foreign nationals na bumisita sa bayan ng Lubao nitong Martes, April 29. Ang mga bisita ay mula pa sa bansang Estados Unidos, United Kingdom, Australia, Germany, South Korea at iba pa bilang bahagi ng programa ng Philippine Retirement Authority o PRA na tinatawag na We Care Program. Ang Pampanga ay tinaguriang culinary ng bansa. CARE is an acronym. It means creating amazing retirement experience. And we do this all over the country to all our SRRV holders, our foreign retirees, because we want to keep them busy. Because they know when they're retired, there's nothing much to do. So that we want to keep them busy and make them enjoy their stay here in the Philippines. Because when they come here, they chose our country over other Asian countries. And for that, we have to be extremely grateful to them. Kaya sa pagsalubong sa Bamboo Hub sa Lubao, ipinatikim ang iba't ibang putahe. Mula sa mga international cuisine hanggang sa mga paboritong Kapampangan delicacies gaya ng suman ebus, sapin-sapin, tamales at pichi-pichi. At meron pang live cooking demonstration ng tamales na labis ikinatuwa ng mga bisita. Thank you very much for choosing the Philippines and Pampanga as your retirement place. Thank you very much. Bahagi rin ng kanilang itinerary ang pagbisita sa makasaysayang St. Augustine Parish Church na itinayo pa noong 1572 at isa sa pinakamatandang simbahan sa Luzon. You can be in any province, any barangay, anywhere in the Philippines, and you can sit down with Filipino strangers and you could have a smoke, you could have a drink beer, or you could sit down and have a coffee, and Filipinos will sit down and talk with you, and you can make friends that will be your friends in 20 years' time. You would never generally sit down with locals in other countries and get that sort of welcome. You just won't get it.
Nagpunta rin ng grupo sa mga heritage sites na may kaugnayan sa dalawang dating Pangulo. Una na dito, ang tahanan ni former President at ngayon Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo. Extension and reform. At ang museum at library ni Diosdado Macapagal na kilala bilang poor boy from Lubao. I learned a lot about this area and that was the reason why I came here. Nagtungo rin ang mga bisita sa Pradera Verde kung saan namangha ang lahat sa ganda ng golf course. At pinabusog rin ng mga Kapampangan favorites tulad ng sisig, kare-kare, adobong balut, kaldereta at crispy hito with buro at gulay. I never expected it to be so luxurious. I thought we were going to go see a couple churches, this and that, you know what I mean? But everything has been 4-star, 5-star. It's just been wonderful, just like the Christmas parties. It's like going to a damn Hollywood gala and shit. It's really nice. I mean, I couldn't live like this in America. They not have asked for better food anywhere. The food was fantastic. I mean, it really was. I'm not saying that because you're on TV. I'm just saying it really was one of the best meals I've ever had. Hindi lang kultura at pagkain ang ibinida, pati ang mga modernong serbisyong pangkalusugan sa Pampanga Provincial Hospital Clark na personal na ipinasyal ni Governor Lina Nani Pineda. Bagay na tunay na ikina-impress ng mga bisita. Nakita nila yung kagandahan ng Pampanga, pumasok sila ng Clark, galing sila ng golf course, galing sila ng yung mga matatandang simbahan. So talagang nakita ko talaga, sabi nila nag-enjoy sila. Nag-enjoy talaga. At wala naman talaga silang masasabi sa probinsya natin. It's impressive. I mean, everything's state of the art, brand new. It looks really nice. And I live in Mabalacat, so I'm excited because it's close by. Because in Manila it's very expensive to book an hospital, so if it's free here, that's going to help the people. A lot of people maybe from Manila will move here or come and have treatment and then go back to Manila. As good a standard as Australia, you know, because Australians hospital very nice, but this is probably up to the standard. And this is a government hospital. Yeah, it's good. Yeah, it's good. Yeah, it's very good. The money comes from government. Yes. No private money, government. Yes. Ayon sa PRA, patuloy nilang isinusulong ang mga ganitong heritage tours upang mapabuti ang karanasan ng mga foreign retirees na may Special Resident Retirees Visa o SRRV. Sa kasalukuyan, mahigit 67,000 mula sa higit 80,000 SRRV holders ang active sa buong bansa. Patunay na patuloy na tumataas ang interes ng mga dayuhan na magretiro sa Pilipinas. Patuloy pa ang pag-usbong ng turismo sa bansa, lalo na sa pagdating ng mga retiradong dayuhan. Sa katunayan, kinilala pa ang bansa bilang Asia's Best Retirement Destination sa Tripzilla Excellence Awards noong 2025, kasunod ng Malaysia at Thailand. And the number one reason is we love the way you take care of old people. That's a very big plus. That's number one reason. Second is the fact that, it's very affordable and their pension goes a very long way here in the country. Plus third, our ability to communicate in English. Sa huli, hindi lang tanawin at pagkain ang kanilang naranasan, kundi ang tunay na diwa ng pagiging Kapampangan. Mainit, masarap, at makatao. Para sa Balita Pampanga, Luis Rotao. Galing at talino ng Kapampangan tampok sa giant sisig sa Tagaytay. Muling pinatunayan ng mga Kapampangan ang kanilang kahusayan at pagiging malikhain sa larangan ng kulinarya matapos tampukan ng isang higanteng sisig sa Tagaytay na inihanda ng Kapampangan chef na si Howard Dizon kasama ang kanyang team. Hindi lamang laki ang kapansin-pansin sa naturang putahe, kundi ang kakaibang paraan ng presentasyon at ang balansing timpla ng lasa, mga katangiang matagal nang kinikilala sa lutuing Kapampangan. Sa likod nito ay masusing paghahanda, gamit ang humigit kumulang 600 kilo ng maskarang baboy,
350 kilos ng sibuyas, 60 kilos ng atay ng manok, patunay ng organisado at episyenteng proseso sa pagluluto kahit sa napakalaking sukat. Ipinakita rin sa proyektong ito ang likas na pagiging mapamaraan ng mga Kapampangan mula sa tamang paggamit ng sangkap hanggang sa malikhaing presentasyon na nagdala ng tradisyonal na sisig sa mas mataas na antas nang hindi pa nawawala ang orihinal nitong identidad. Ayon kay Chef Howard, nananatiling hinahanap-hanap ng marami ang tunay na lasa ng Kapampangan sisig, bagay na nagpapakita ng patuloy na paghanga sa kanilang natatanging estilo ng pagluluto. Higit pa sa isang culinary showcase, ang inisyatibong ito ay sumasalamin sa mayamang kultura, disiplina at inobasyon ng mga Kapampangan, mga katangiang patuloy na sinusuportahan at pinalalakas ng pamahalang palalawigan ng Pampanga upang mapanatili ang kanilang reputasyon bilang sentro ng kahusayan at pagkamalikhain sa lutuing Pilipino. UNDP Shield PCRD Mission 1 isinagawa dito sa Pampanga. Sa muling pagkakataon nagtanghal ng 3 araw na seminar workshop ang United Nations Development Program o UNDP at Strengthening Institutions and Empowering Localities Against Disasters and Climate Change o SHIELD sa Command and Control Center, Syudad ng San Fernando nitong nakaraang linggo. Dinaluhan ng Department of Interior and Local Government, Department of Environment at Department of Human Settlement and Urban Development at mga piling departamento ng Provincial Government of Pampanga ang workshop noong Abril 21 hanggang 23. Sa puntong departmentalize ang workshop na may temang Provincial Climate Risk Diagnostic Mission 1, mainam na matutukoy na ang mga takdang opisina ang kahalagahan at responsableng pag-aksyon ang pangunahin na maituro ang ugat na dulot ng mapanirang pinsalang dinadanas tuwing pagdating ng sakuna. Oras na matukoy ang pinagmulan o simula ng pinsala, marahil magagawa ng agarang solusyon pang matagalan at handa ng anumang oras ang atake ng kalamidad. Mababawasan ang bilang ng mga pinsala at masasagip ang buhay ng tao sa oras ng kagipitan. Suportado ng Provincial Province of Pampanga sa inisyatibo ni Pampanga Governor Lilian Nanay Pineda at Vice Governor Dennis Delta Pineda ang programa ng United Nations Development Program o UNDP Philippines 2021 to 2028 at ng SHIELD na pinondohan ng Australian government ng 630 million pesos sa pagbuo ng climate and disaster resilience sa bansa. Para sa Balita Pampanga, Ivy Christine. Eto naman mga kabataan nanguna sa cleanup drive, 350 kilos ng basura na kolekta. Mahigit 170 na kabataang kawani ng pamahalaan at mga katuwang ng pribadong sektor sa Central Luzon ang nakapagtala ng mahigit 350 kilos ng non-biodegradable na basura sa kapaligiran, isang plugging activity ng DNR Region 3 para sa Earth Month. Sa temang Our Power, Our Planet, ipinakita ng aktibidad ang kahalagahan ng sama-samang pagkilos laban sa polusyon. Pinagsama nito ang pagtakbo at pamumulot ng basura bilang simpleng paraan ng pagtulong sa kalikasan at sa kalusugan. Ayon kay DNR Regional Executive Director Ralph Pablo, mahalaga ang papel ng kabataan sa pangangalaga ng kapaligiran at sa paghubog ng sustainable future. Nagkaroon din ng pagkilala sa mga nanguna sa aktibidad ngayong ika-4 na taon, layo ng kapaligiran na hikayatin ang mas maraming komunidad na makiisa sa mga programang pangkalikasan para sa mas malinis at mas ligtas na kapaligiran. Manatiling nakantabay sa Facebook page ng Pampanga PIO para sa iba pang impormasyon at balita dito sa Pampanga. Napapanahong impormasyon, balansing mga balita, tunay na mga pangyayari inyong natunghayan dito sa Balita Pampanga. Ako po, si Grace Sirutao, Pampanga. Kaluguran na ka!